Round ba yan? Hindi naman yan round. Walang pahinga doon yan. Ay, ano? Ano yan? At ang pugi-pugi naman ang bata na yan. Christmas light. Ang pugi-pugi naman ang bata na yan. Andun sa likod yan. Ano? Yan siya nanonood. Ano sabi mo? Anong sabi mo? Anong sabi mo, pugi ikaw? So, sabi mo, pugi ikaw? Ha? Pugi ikaw? Sabi mo, pugi ikaw? Migil na anak, sige talon. Sabi mo, pugi ikaw? Hindi naman ikaw pugi, pangit-pangit ikaw. Pangit ikaw eh. Hindi man ikaw pugi, pangit-pangit ikaw eh. Hindi naman ikaw pugi, pangit. No. Yung tit mo ha. Yung tit. Mark dyan. Hoy, ikaw, malikot ka na naman ha. Malikot si Kuya Mark dyan, no? No, paring Jari, no? Ang pogi, paring Mark dyan. Paring Jari ng pogi. Oh, Look, gagalit na. Akin na. Tunungan ko. Tingin agad sa aray ka. Mga manok. Tanggalin mo na yan. Hello! Ate Danmar Abelera, shoutout po. Agab, ingay. Doon ka. Panoorin mo nga itong isa. Maingay. Huwag ka na sumampanak. Kasi yung cellphone niya. Nag-charge ko yun sa... Doon ka. Nag-charge ko yun sa cellphone. Huwag ka maingay. Ang ingay mo. Team Kahun. Miguel shoutout. Uy, maupay nga gabi, idol. Uy, maupay nagyapon na ino. Hope. Biga, shoutout sa'yo. Malis ka dyan, Marjan. Alis ka dyan. Ano ka pa dyan, ha? Yak! Utut! Umutot! Hello, umutot. Shoutout Ate Danmar. Shoutout po. Good evening po. Mukha. Nagagalit. Mukha. Galit ang gag. Ingay mo! Ulit. Ulit po, mami. Ulit. Patingin ako ng face. Patingin. Paano para? Paano face? One more. Sinto kay Papa mo dali. Ano ang face? Yung face mo dali. What your face? Your face. Nagalit siya. Tingnan. Face, yung face. Buti kang mukha. Mugi. Nagigil ang lintik. Hello, baby Koray. Mark Jan. Hello daw, ate. Sabi natin, Ate Danmar, Mark Jan. Hindi kasi pinakikipag-usap si Mark Jan eh. May sarili tong mundo eh. Bata na to eh. Ano na naman gagawin mo? Mag-iingay ka na naman. No. Hindi bababa. Hindi. Diyan ka lang. Ay.
Sama muka. Sama muka. Ano face? One more. Yung kay Papa mo dali, ano ang face? Yung face mo dali. Pati your face. Wala na lang, sasapakin si Mark Jan. Umalis ka din ako mo si Bibi. 2 viewers at 2 thumbs up. Maraming salamat po. Oh, wow. Ay. Diyan magtitita bukas ay. Yan kanta natin yung dalawang daramdaman. Ano ba yun? Hello ka, Divi. Dali na. Hello ka. Ate Danmar, dali. Hello po. Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, may sariling ano to eh. Turuan mo kawaray gaya ng anak ni Gagrasa ang bibo na bata. O ano naman to siya. Kaso lang hindi talaga siyang ano. Mapangasar lang to, mapangasar. Pag nagla-live ako nangasar yan. Marunong naman yan eh. Ayaw lang magano. Hello ka, Divi. Hi. Say hi. Hi. Di ba sabi mo, hi guys? Hi Say guys. hi. Kahapon nga, di ba nagkausap kami ni Migam? Sabi ko, bye-bye na. So, sabi ko sa kanya, bye-bye ka na kay tita. Ano sabi niya? Bye guys! Huwag mong pagkalaman niya. Ah, yun lang pala. As kanina Sabi. nag-video call kami kila nanay, Ray. Sabi Yun pa lang naman pala ang niya, binabalak mo ha. Kaya pala nag-aaligid ka sa akin. sabi pa niya, bye all! Bye all. Gusto lang pala mag-cellphone. Ang Uwi na kita doon, ang likod mo. batata. Okay. Lo. Mukha to kung parang Rudy. Ang mukha ni parang Rudy, oh. Ano yung mga yun? Yan na. Nag-connect pa tayo doon. Eh. Marjan! Hi daw, oh. Marjan, sabi ni Ate Danmar. Say hi daw. Said hi, dali. Hi ka Hi ka muna. muna. Say Dito, hindi ka hi. makita. Say hi ka muna. Sige, hindi ko bibigay. Hi ka muna doon. Hindi ko bibigay. Hi lang. Nabigay mo na nga yan, no? Pakatama naman mag-hi yan. Silip po. Oo, silip po siya. Parang Nasilip po siya. yun. Silip. Hi. Sige na. Nak, tingnan mo. Ay, nak, wait. Eh, Jari, hindi mo mamiron dito. Ay, ba't ko papakita pala? Sino to? Jari? Yan o, yan o. Sino yan? Sino yan? Mukha mo yan, oh. Yung mukha, pakita ko. Mukha, bilis. Mukha, face. Yung face. Galit, face. Galit. Galit daw. Tawag ka, Papa, oh. Tawag ka pa pa. Dali, Papa, tawag ka, oh. Tawag pa. Tawag ka, oh. Papa yan, oh. Papa mo. Papa. Ayan, Papa, Roji. Mas pugi ako sa'yo. Daddy Lu. Oh, Daddy Lu. Daddy Lu. Di makilala kay may face mask eh. Oh. Daddy Lu. Ayan o, Daddy Lu. Oh, ayun o. Ayun. Ay, sinulog ka. Oh, Daddy Lu, ayan. Liligaw siya doon sa likod. Ayun o. Ayun na o. Ayun ka nga. Ayan na. Oh, tingnan Ayan na. mo. Ayan lang o. Harap turuan na. Kanina,
Galit na galit ah. O, dali, pakita mo yung galit mo kay Papa. Dali. Papa! Pakita mo, dali. Asan Uy. ang mukha? Amukha. Lo, Ay, ano ba hinahanap yung mo? mukha daw, yung Ito, mukha. oh. Yung mukha. Ayan, nasa harapan mo si Papa mo. Saan ba siya? Saan ba pupunta? Ay, Jared, tawag ka, oh. Tawag. Tawag ka, oh. Call your name. Call your name. Daddy, call your name. Oh, no. Ano ba? Ano ba? Ano ito? Tignan mo muna, Papa mo, yung kamukha mo. Ayan na, oh, Papa, oh. Papa, oh. Bahala kasi dyan. Papa, oh. Bahala siya dyan. Ayaw niya talaga, Basta oh. naglalaro siya. Tatajak-tajak pa, oh, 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 oh. Mama ko, mama ko. Ah, pre. Gusto na. Anak, doon ka na. Ang likot, oy! Ang likot na yan, oy! Nanggigigil yung anak mo. Gusto mo nakit. Ano? Ano? Bakit na matawag ka? Ha? Salamat. Saan? Salamat. Saan? Nagpadala ka raw. Nang? Nagpadala ka raw. Nang? Kay Ilin. Nang ano? Siya. Riko! Riko! Kasama yung kay Pia. Ah? Oo. Para sa'yo yun. Salamat. Mama, manahan mo ako. Ito na. Riko! Wala. Riko! Away mo ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Kumusta yung ano mo? Okay na? Ate! Ate! Ha? Sige! Sige! Kulang pa? Kulang pa na? Walang tatay mo doon. Wala pa isang bag. Dugo? 2 tao pa kulang. Ay, kulang ka pa ng 2 tao? Ilan daw kulang niya? Hindi mo pwede dyan. Ikaw nga sabi doon. Natatakot ako eh. Huwag ka naman ko ano. Dahil yung nakakatakot. Ha? Sabi ko lang, mga ano lang eh. Babawasan mga ganda mo yan. Ang init sa mata eh. Kay PJ nga. Papasok ka ako. Sino? Shows up na Ilin. Ah? Si Luigi napakuhag na ba? Hindi, shoot na yun. Tignan ko pare. Pag gusto mo magpakuha, isabay mo na si Papa. Ah, pag ano, kasi may gagawin ako bukas eh. Huwag na, huwag yan. Masagot ka. Saan ba yan? Dito sa Saan ba din? Sa may QC, sa may ano, may circle? Ang kabala, talaga. Ang likod, talaga. Ah, doon na sa circle? Uwi na tayo, uwi na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi ka na doon? Uwi na? Uwi na, Ayan. malikot eh. Anthony? Ang labo ng ano mo, blurred. Hindi ko te. Uwi na tayo, uwi. Uwi. May nang signal doon. May na-signal niyo. Sige pare, pag ano, kasi may gagawin ako bukas eh. Tanungin ko si Kuya Junior kung ano. Halika. Tara, uwi na tayo. Uwi na. Uwi na tayo, uwi na. Uwi na. Uwi na. Di ba nakakatakot magpakuha ng dugo? Ala, sige. Wala, gigilitan ka lang ng liig eh. Tangina mo, gago. Ay, gago, naka-live
Mopay nga gabi, kawaray. Shout out, Larry Below. Shout out po. Ano naman yung darling? Ando na yata. Baka ka ng dugo. Hindi ka magtakot-takot kaya manipulad ka. Hindi ka rin po ng dugo. Ha? Kailangan magpag-ano ka ng dugo. Hindi ka pwede magtakot-takot. Nung kanak, doon ka pa mag-copyright na naman ako. Tumaas ang lipe mo. Hindi ka kuha ng dugo. Uy, naka-copyright nga ako nakaraan eh. Huwag mo nang dagdagan ng boses yan. Mopay nga gabi, kawaray. Shout out sa 2 viewers. Thank you so much, guys. Bon. Ang hapdi ng hapdi rin. Ang naman ako. Keep your toys. Keep mo muna yung toys mo. Dali na. May nagawa na doy. Or nag-print pa. Sino? Yung t-shirt. Bukas pa yung ipiprint ko. Pero pag na-print na yun, saglit na lang yun. Pag nagawa niyo na ano. Kasi Didikit lang yun. Yan ang matagal yung ano, pag layout nga daw. layout. Yung sa akin yun, sinabit niya lang niya eh. Shout out po, 3 viewers. Thank you so much, guys. Ang daming viewers yan, oh. Si Dairos. $140. 5 for viewers. Thank you so much, guys. Andiyan na siya, no? Jai, kuha mo muna yan, Jai. Hoy! Anong yun? Noy! Andiyan siya, no? Ano ano eh? Si Pidoy. Patuloy. Ida. Wala ata. Ano kanya? Pagkarating lang. Bakit lang? Ano, tatanungin ko kung di nakakatakot magpano. At paano ka ba?
Hindi nakakatakot? Hindi. Oh? Magaganda naman ang pose. Gag. Oo nga. Magaganda? Oo. Sa kanya ka lang tumingin. Hindi yung sa... Saan nga kinuha? Dito? Sa ugat? Sa kanan ba? Dito. Tinatalian naman. Ah, tinatalian nila. Tapos, natakot. Magkano ka? Natakot. Tinawagan ako ni Rogie. Siyempre, tumawag na siya. Siya na nag-ano. Hindi naman nakakaano. Hindi nakakatakot. Sigurado. Oo nga. Sa una. Sa una, nakakabahan ka. Yung hindi pa magkano. Anong ginawa sa'yo? Chinik up ka? Oo, itinis lang yung dugo ko. Tinis muna. Kung Oh. anong Type? Anong type? ano ko itapi yun. Ako di ko pa alam yung type. Ano ko lang dugo Ngayon ko. ko lang ngayon nalaman, dugo ko tayo pala eh. Hindi ko rin pa alam yung dugo ko kung anong type. Kaya bukas pupunta. Doon, malalaman mo yun doon. Kasi Wala nang ibang inano sa'yo. wala na rin lang. Hindi, nag-fill up muna. Fill up muna. Pangalan. Tapos yung address. Yun lang. Hindi na. Pangasunod niyan. Isa lang natin sa kuwana. Pagkuhan dugo. May pagkain naman. May libre. Biscuit lang kasi. Biscuit na putik. Pagkain ba yun? Yung kumuha lang sa akin, dugo. Sila tinitignan ko. Hindi ko na tinitignan yung pinutusok lang. Mahaba. Hindi ko makakita eh. Yung siguro. Mahaba yan Pero- eh. Pinatusok. Hindi naman sinasagat. Kunti lang, parang ganyan lang yung tusok lang. Kasi pag sinagat ka naman dito, Hanggang ngayon yun. Total. putol yung ugat natin. Parang balat lang, kumari, balat lang yan. Hindi ka naman sila sa akin, diba? Dinaanuhan na rin ako niya ng dugo. Kasi, pag, di ba, may sakit ka, kinukuhaan ka. Ano, parang ano lang. Parang ganun lang. Try ko. Try ko bukas. Bukas Tawag na si Rogie kasi nakakaya na. Kaya tayo? Ha? Tagay. Tanongin ka na kung umiinom ka. Ano hindi? You know, tubig. Tanong nga sa akin, magbababay ka, masok ka hindi. Sabi sa'yo? May jowa ka? Wala, sige. Ang galing. Hi, Glory, shout out. Larry Billow, shout out sa'yo. Kumusta, Glory? Kumusta ang buhay-buhay? Bakit hindi ka nagpagawa, Glory, ng t-shirt? Saan si Kuya Mark? Kuya Mark, Oh, sabi niya ni Tidoy, ikaw ano, kamusta? Sakit ka? Hindi mo sakit. Kasi nagturok sa akin, chicks. Kupan. babaero din, ano? Salamat po sa 3 viewers. Larry, thank you so much sa tawa-tawa mo dyan. Ay, Crystal Ann, Bacuran, shoutout sa iyo. Musta? Crystal Ann. Salamat sa pagpunta. Good evening po, kuya. Good evening din sa iyo, Crystal Ann, Bacuran. Kumusta? Salamat sa pagpunta.
Good evening sa'yo. Nagbawasan mo yung boses niyan na. Hi Loy, gandang gabi Mark, Joe. Naka-live pala siya, no? Si Dairos. Mega love shoutout sa lahat, sabi niya, no? Loy. Thank you so much. Salamat po sa 1 viewers at 7 thumbs up. Thank you po. Pumili pa ko ron kaso di ako nag-dot. Ayun, kay Pe. Naka-play yung cellphone ni Pe ito. Naka-play kay Dairos. Salamat sa thumbs up. Naka-play yung cellphone ni Pe kay Dairos sa live. Ano lang ako kasi wala akong upload ngayon. Para may tumaas yung aking RPM at saka yung bumaba kasi. Salamat sa 2 viewers at 7 thumbs up. Thank you po. Pagupit na nga ako bukas. Rosmiths TV Vlog, shout out. Gandang gabi, Rosmiths. Hello, Rosmiths. Thank you so much sa pagpunta. Play ko yung video mo. Wait lang. Kunin ko lang yung cellphone. Rosmiths, thank you so much sa pagpunta. Tingin ka ang guys. Trust. Uy, ipol na naman doon ka. Doon, aalis ako. +1 ako sa'yo, Rosmiths. Thank you. Makikita ka nga din. +1 ako sa'yo, Rosmiths. Yan. Dito ka. +1 ako sa'yo. Play ko yung video mo. Yung unang nag-car wash katapos biglang umulan. Hanit. Ayan. Dito kasi yung video. Larry, thank you so much, Larry. Malapit na ang Pasko, Larry. Mukhang busy-busy ka ngayon sa iyong trabaho. Sa San Roque ka, di ba nagtatrabaho sa may San Roque? Punta pala kami sa December 13 sa Christmas party ni Idol J. Team Soward community. Rosmates, naka-play po ako sa iyo ha. Maraming salamat po sa pagpunta. Watching ako sa video. Larry, thank you, Larry. Damong salamat sa inyong pagpunta.
Oo, ano na, malapit ng ang ating narating na Pasko. Ang Pasko ay darating na. Kaya yung mga inaanak natin dyan, taguan na natin. Sana na lang ulit. Mukhang may nagtatamsak sa akin ng Ayan, guys. Ayan, Christmas lights. Ay! Sir Police! Shout out, Sir Police! Maganda yun. Oo, maganda talaga yun, Larry. Sa manlalot wala tayong ibibigay. Tago-tago muna. Kita-kita na lang sa next year. Next year. Yahoo! Sabi ni Police M7 Sorrow. Sir, maraming salamat, sir, sa pagpunta, sir. Ingat po sa trabaho niyo po, sa duty niyo po. Ingat kayo lagi. Iuwi mo yung e-bike, aray ko. Iuwi, di mo, palabunutan. Palabunutan yun, di ba? Palabunutan yun eh. Yung yung sa e-bike nun. Para pala yata yun ni Jeff, Idol Japper. Sana, papala rin para madali natin. Pag pinalad tayo, kahit di tayo marunong magmotor, meron na tayong e-bike. 3 wheels naman yun eh. For viewers at and thumbs up. Thank you so much, guys. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagpasyal. Rosmiths, nandito pa rin ako sa iyo. Still watching ako sa video mo. Ha? Nagkain kami dun sa Nagprito na naman si Buknoy. Walang niyaya ng kain. For viewers at 12 thumbs up, thank you so much, guys. Linis mo na eh. Wala mo. Hoy! Ang aking kuyang pugi. Shout out sa iyo. Kuya ko pugi, shout out. Shout out sa iyo. Kati naman ang ulo ko. Ito ngayon ang iyak. Ay, shout out! Kanina ka pa ba nag-live? Ngayon lang, kalalive ko lang, mga pa lang, 30 minutes pa lang na nakalipas. Pulkog Sangkay, kabos, yung damon, salamat sa iyo dong. Salamat sa iyo. Nag-edit ako, palaka. Kabos. Laki-laki niya ni Kabos. 7 viewers at 13 thumbs up. Thank you so much, guys. Guys, wala pa si Bibi kasi. Sasabihin ko sana yung about dun sa about sa silip na naman. Ito sa silip na naman. Crocodile. Gwapo, naalala mo ba yung palaka? Hindi ko naalala. Pew. Pew nga. Anong pe? Pag pwede, di yan talagang. Oy, Jomar, shout out sa'yo. Maria Pay, shout out. Sabi ni Kuya San, alagaan ni San. Hi, 6 viewers at 13 thumbs up, shout out. Shout out Kuya Sunny. Parang suso. Parang suso. Pangit naman yun. Nakain.
May pumpa na. Kasi tabi sa mga pugi, aray ka. Tayo lang naman ang puging dalawa, Jomar. Wapo. Wapo. Wapo yung palakang dapa. Ay, di ko nakita yon, di ko pinanood yun. Busy ako nun. Maria Fame. Oh, hahay. Shout out. Kuya Kabus. Shout out, Ngayong gabi. Kabus. Mayong gabi sa inyong duha, sa inyong tananja. Yung sa mga yung mga salty do, ano yan mga dong. Tama mo bisa ako. Salamat sa 5 viewers. Hindi mo nagahanap yun si Kubring worker man tuwa. Mahiling sa tuba yun. Hindi na tuba yung inumin nun pag pumunta rito. Gin, para drogi man. Boss, kabos, ano itsura ng palaka? Nakadapa. Edit ko baka kasi mag-viral ba? Lagyan mo magandang thumbnail. Sino ba nadapa? Si B-Boy? Yari ka kay nanay. Lagi mong tinitira si B-Boy. Yari ka. Di ka pinansin ni nanay kanina. So, ika kasi kuya Sani. May tihaya bang palaka? Dapa lang daw. Walang tihaya. Yung sarado na sa, pwesto mo ngayon? Yung oras na rin mo. 7:49. Naayos namin guys yung yung matutulugan ni paring B-Boy. Paring B-Boy. I see. Hindi naman siya ganun ka. Andyan pa yung mga... Andyan pa yung gamit. Pero bukas namin tatapusin. Kung pwede, kung dito, kung gusto niya dito matulog dito. Maluwag naman ito. Pero lalagyan lang namin dito. Ito naka-ready na yung panglagay na cord para sa cortina. Ayos lang namin yan. Pwede siya rito. Kung gusto niya, pwede naman niya sa taas. Kahit naman saan siya matulog. Pero ayusin lang namin yun para kung in case gusto niya doon. Kasi siyempre, kami minsan para kahit tanghali siya magising. Okay lang. Kahit mag-live siya na maaga, okay lang din. Jomar Sarate, shoutout boss, pastilan na pala ka yun. Yes, kabus. Hindi ka nag-live kabus? Bukas pa, uti na naman. Oh, ayos yan. Kala ko sarili nyo yan. Sarili yung tahiyan ba yan, Jomar Sarate, or nangangamuhan ka lang? Pasaway ka kasi inagatungan mo. Bahala ka dyan. Ano hindi ko gagatungan, inaasar mo nga. Kaya na, sina. Pero hindi naman yun. Nakakaintindi naman si nanay. Mabait yan si nanay Jolita Reyes. Boss ka, boss. Ako muntik na makaka-apak ng palakang may ipin. Ano yun? Saan yun? Chrismel TV, thumbs up po. Good evening. Hello, shout out po sa lahat. Good evening. Salamat, Chrismel TV. Oti nga ni Veras kami. Pero sarili nyo yan. Sarili nyong business yan, Jomar Sarate. Sino pumasok? Sino? Hindi sangkay. Hindi sangkay, may birthdayhan dito. Ang ingay ng video. Okay lang yun, makapiright. Ano mo na lang. Yeah. Wow. Yeah. English speaking dollar. Ay, salamat din mga kawaray. Ay, gumalaw din po yung revenue ko. Dahil sa palipad ni
wheel kanina na $10, bukas ay meron ako siguro mga $7 or more, $8. Yoy! Yay! Nabuhay din ang dollar sign ko. Discard. Patawarin. Alright, baby. Parang ngayong December talaga ang mga vlog ko ay kunti lang. Pero maghahapit ako doon sa pagpunta doon sa Bukana. Mula dito, pag-ayos pa lang. Hanggang makapunta rin. Boss Jomar, ayos yan. Ready na. Kumagat. Aray ka. Ano yan? Manananggal? Manananggal? Baka ibang ano yan. Ibang palaka na nangangagat. Alam na yan. Alam na this. Magyaw-yaw ka lang. Hirap mag-edit kasi nagpalaka. Kaya sana hindi ka pa ba umuwi? Ano ka, 24 oras ka dyan? Aray ko, grabe naman. Luwag man ang ngipin. Tapos sunog. Ay, yari na. Yari ka na naman sa palaka. Turuan mo nga ako mag-highlights. Madali lang mag-highlights. Tawag ka. Turuan kita. Call me my name, I be there. Tawagan mo ko. 24 hours Sunday kasi. Oh, ba, sana all di. Magandang ano mo ngayon. Double sahod ka. Paano yan ang tulog mo? Makatulog ka niyan, Kuya Sani. Grabing TV na mga ito. Sapagan mo lang mag-vlog sa Sangkay. Oo nga, Larry. Habol ako ng mga vlog sa pag dating nila B-Boy. Tapos pag dito na, magbablog ako ng magbablog. Ngayon kasi medyo inaatake tayo ng kata. Maran. Inaatake tayo ng kata. Maran. Walang tulugan. Aray ko, ano ka, palo? Walang tulugan. Inaatake tayo ngayon mga kawaray ng kata. Larry Bilo, shout out. Sabi ni Kabus. Yan si Larry Bilo guys, ay nataga rito yan sa, ano nun, titinda sa, ay nagtitinda. Siya siyang empleyado ng supermarket San Roque. San Roque yun, diba? Mga 30 minutes, mga haba. Mga 30 minutes ang haba. Okay na yan, haba nga yung mga vlog ko. Maabot nga yung 49, 48. Minsan, nakakasawa rin kasi mag-vlog ng magtitinda eh. Yun na lang din kasi ang nakikita eh. Ganda sana may iba naman. Tapos, ginaganahan kasi ako mag-vlog kasi mga kawari. Pag nakakapunta ako sa ibang lugar na nagkaka-views ako, tapos pagbalik ko, ginaganahan ako. Kaya, pagpunta ko sa Bukana, doon ako maghahapit ng vlog. Puputol-putulin ko yan. Para tayo nakasali sa channel. Ubusan ka na ng tabi. Ha? Daddy Luz. May may hood. Pag-uwi ng tulog. Pag-uwi tulog. Okay yan. Larry Bello, shout out sabi ni, Loy, shout out. Magandang shout out po sa lahat. Shout out sa inyo lahat. Shout out po, sabi ni Larry Bello. Tuyatan na naman yung Piasani. Tuyatan. Tumarkan. Naturang yan sangkay. Nature na yan ng tao. Need rin magpahinga yung katawan. Yes. Yung katam. Pahinga ng katam. Yes. Oo, totoo yun. Kabus, minsan kasi nakakatamad din talaga mag-vlog. Pero, siyempre, hindi natin pinapabayaan yung ating pag-ano. Kasi, minsan, may vlog ako na hindi ko, parang gusto ko lang makapag-upload. Upload ko lang. 15 minutes lang tong ini-edit ko sa palaka. Madali lang yan. Mark, napanood ko na channel ni Joshua. Anong sabi? Narinig mo ba yung pangalan ni Joshua? Ay, pangalan mo doon? Ay po, Kuya Kabus, sabi ni Loy. Hindi ko tinapos eh. Loy, hello, gandang gabi. Loy, shout out, sabi ni Kabus. Shout out. Kalbo, Tol Kabus. Aray ko, kalbo. Palakang. Naka-ready na guys yung mga t-shirt. Bukas yun na ayusin nyo, ipiprinting ate.
Wala Mark Jo, atay tayo. Yan ang sinasabi ko. Yun ang mahirap kasi doon sa mga ganyang bagay, mga usapin. Pag ganyan, kasi pag ikaw talaga, nagbablog siya totoo lang, nagbablog siya. Meron pa siya kanya nagbigay nun Hindi mo ko sino ba nagbigay nun sa kanya. Yun ang sinabi rin ni Mami. Kung ginagawa lang daw niya yung sinabi nila Sangkay Macho ay binibigyan daw siya kahit paulit-ulit bigyan siya. Loy, Miguel shout out, sabi ni Allah. Pesane, mabuhay ang mga panorn. Aray ka. Ay, Jomar. Pastilan ka. How? Ako hindi pa naman. Wala naman yan. Makapal ng buhok ko guys. Mukha akong Mukha akong papalalamog sa akin. Papalalamog pa. Di punta mo rito ha. Nag-vlog lang siya. Hingi ng tulong. Nag-vlog lang siya nang hihingi ng tulong. Pero yung pasalamat sa'yo, wala. Ay, nako naman. Pangit yun. Baka hindi nga yun hindi yan niya inambibili ng ito, aking opinion ko lang to ha. Huwag niya sana masamain. Baka ipinangi-scatter. Yari tayo dyan dong. Mahirap yun guys. Pero kung totoo lang mga kawara, kung ako talagang tutulungan ng ganyan, tulad, marami naman tumulong sa akin talaga. Mula nang nagsimula kay yun nga, sinabi ko karang gabi, kay Ma'am Malo, kay Capri, Will, Matthew, kay Miracle, kay Tunay na Buhay. Binablog ko po talaga yun, mga lahat yun. Kasi gusto ko makita nila kung saan ko ginamit. Kaso lang talaga, alam mo naman marami tayong mga nakalipas na mga bayarin. Ngayon, medyo dalawa na lang. Pero patapos na yung isa. Kaya, gura lang ng gura. 15 thumbs up, boom, sabi ni Elmer Ogay. Loy, shout out. Bukas ng 7 ng gabi, palalamog. Loy, shout out. Ako, makapal buhok ko. Makapal mukha ko. Makapal ang buhok ko. Makapal pa mukha ko. Yari tayo dyan. Tol, ang pakis uli ako. Pakis ako uli ako, panindigan ko na yan. Bonus ng kapugian, tol. Sana all pugi. Kabus. Oo nga, Mark. Yung pangit kasi yung ganun na hindi ka talaga kasi nagbablog ka, dapat yung may tinutulong sa'yo, i-vlog mo para makikita ng tumulong. At siyempre, mo na lang, halimbawa, magkita kayo sa mga live na tulad ni Biboy sa akin. Ay, sabihin mo, Loy, panood na lang yung video ko. Nandun yung video mo na yung binigay mo sa akin na pera na 500 ay bumili ako ng bigas, binili ako ng gatas. Pinakita ko yung mismong blessing na binigay mo sa akin para makita nyo po na totoo talaga tayo na kahit nangihingi tayo dito sa YT ay dinadala ko sa kabutihan. Parang ganun. Simple lang naman yun. Kahit mag-video ka lang mga 3 minutes, dito na ako sa bigasan, guys. Nakabili na ako 5 kilo. Nandito ako sa bilihan, guys, ng gatas para sa anak ko. Thank you pala kay Loy Jigar sa kanyang blessing na binigay sa akin at 500. Maraming salamat sa iyo. God bless sa iyo. Sana mabuhay ka ng matagal at maraming more blessing. I love you all. Ganun lang. Simple lang yun. Magpasalamat ka dun sa vlog mo. Kasi nagbablog ka naman. Vlogger ka nga Kaya pakita mo yung lahat ng mga ginagawa mo sa buhay. Mark Jo, paki-add mo si Young Kiss Mix channel sa GC. Ay, hindi mo pa ba na-add? I-add mo na, Kuya Elmer. Aba, kaya hinihintay ko, tinitignan ko, kala ko nandun na. Patay tayo dyan. Wala akong tulog, kaya di ko kaya pumunta dyan at baka tuluyan na ang gulong ko. Ay, miss kasi. Ay, wala pa, Kuya Sani. Hindi pa nagawa yung, yung t-shirt po. Wala pa, sa pa? So, Webes pa yata.
Hindi pa. Hindi pa bago nakarating sa inyo, na-vlog ko na yun. Bago may distribute sa mga may-ari yun, na-vlog na yun. Isa-isahin ko pa yun. Elmer Ogay, at least may content ako. Aray ka. Kabo, shout out. Tulad yun mga kauray, yung nagpagawa ko ng t-shirt. Nagpagawa tayo ng t-shirt ng Team Boom. Ngayon, tinawagan ko si B-Boy at tinanong ko dun sa may-ari. Ay, Planet Sword, shout out, tamsak down. Na tanong ko dun sa may-ari kung magkano lahat. Tapos video call ko kay B-Boy. Kausap ko si B-Boy, yung may-ari din. Na ganito ang presyo para transparent po. Hindi ako pag-isipan ng aking mga kaibigan dyan sa Team Boom na baka sabihin na pinapatungan ko yung hindi tayo ganun. Bawal tayo dyan. Masisira ang ating kinabukasan. Loy, shout out. Planet Sword, Dan Tamsak, thank you so much po. Maraming salamat po. Planet Sword, shout out, sabi ni Kabus. Mas madami pang tutulong kay Joshua kung di siya ganun. Oh, totoo. Totoo yun, Loy. Mas marami pang magbibigay ng blessing yan. Hindi, si Will naghihintay lang din yan na si B-Boy na sabi kay Will na tutulungan ni B-Boy yan, si B-Boy pa. Diyos ko po, Marimar. Kahit si Matthew. Baka sabihin pa ni Matthew, dito ka na sa bahay. Joke lang. Hanip ka. Yes. Wala pa, Kuya Sunny. Wala nga ni Messenger itong gamit kung saka naka-live na siya ngayon. Nako. Tawag yata doon sa Transparency, yes. Bigala shout out sa lahat, sabi ni Loy. Di magagawa ni Mark yun na patungan kasi loyal yan. Yes, totoo yan, Kuya Sunny. Yes. Yes na yes. Kung gusto nyo, pagtae ko rin. Tingnan nyo rin. Sino may gusto? Yung tumatay ako magbablog ako. Makain ako. Sorry. Sorry naman, yani. Galit yung isa. Kaya Sunny kasi, loyal eh. Loyalist tayo, guys. Team Boom tayo, guys. Holy pero, ano to? Holy pero di kulong. Shout out, ibang patong ang alam niyan. Aray ko. Ibang Hoy, sino ka? Holy pero di kulong. Sino ka dong? Yan kasi si Pe, kaya behave ako. Oh, kahit wala yan dyan. Never mo ako masisipatan ng mga kalukuhan. Don't me, I go me. Di, joke lang. Huwag natin purihin ang ating sarili kasi alam nyo naman minsan, yung mga ganitong itsura, hindi ito talaga pinapabayaan ni Lord. Shit. Larry! Tawa ka dida. Tawa ka man, Larry. Kasi mo na yung tawag sa dong. Nag-out ka na ba, Larry? Si Larry, guys, kung madalas lang sana to pumasok sa live namin, sa Team Boom, ay magkatanggap din sana siya ng t-shirt namin. Ito kasi guys, meron kaming, sabi nga ni Idol, choice yon na mabigyan si Jomar Sarati. Kasi si Jomar, iniikot kami niyan. Mali kay B-Boy, Kuya Sunny, Kabus, Elmer, Tate Robin, ako, Mary Grace, tapos kay Matthew, Lori, yan, pumupunta siya mga ganun mga lang. Kaya deserve naman ni Jomar Sarati makatanggap ng t-shirt namin. Kahit mananahi yan. Sa mga type lang, di mo pa rin ako kilala, boss. Hindi ko alam. Hindi ko kilala. Magbigay ka ng pangalan para makilala kita. Paano kita makikilala? Di ka naman nagbibigay pangalan. Pero may jacket ka na. Ano kaya ito?
Wait nga, tingnan natin. Ay, wala. Marvick. Marvick? Ah, ba kasi kapre. Bumar nga eh. Ah, si Jomar ba? Hindi kami na sila. Nandito na ako sa bahay, Mark. Sabi ni Larry Gula. Oh, mabuti naman. Ano ba? Jomar nga ni. Ah, ikaw ba yan? Sorry naman. Ang dami mo alagad tol, ah. Larry! Ingat. Salamat sa pagpunta. Si Kuya, ano ba yun? Ang pangalan nun? Felipe? Oh, aray ko. Yan na naman. Kalikutan kasi. Oh, yan, iyak ka na naman. Ilay? Ne? Doon ka. Kukulit mo kasi. Ah, si Side Life. Hindi yun. Si Kuya Felipe ba yun? Yung pumunta rito? Hindi ko na napapansin na pumapasok sa live. Nakikita ko siya pag nagla-live siya doon. Ay, pumapasok siya ron. And viewers at 16 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo lahat, guys. Thank you very much for visiting. I love all. I love you all. Kumakain ka na. Dati-rating kapiling at kasama ka. Loy Jigar, shout out. Sabi ng Loy. Loy, thank you so much, Loy. Ang puso ko'y si Sad Life nga nito, chance name lang. Ah, ikaw ba yan? Okay. Loy, shout out. Elmer. Welcome, Mark. Welcome, Biso. Gabi lang kasi ako nakakapanood ng mga may pasok kasi. Minimum kayo dyan, Larry dyan, di ba? Sa trabaho. Tapos may extra income kayo pag namin nahihatid kayo. Good evening, Idol Like and is done. Thank you. Eugene Ray Villanueva. Only 18 days to go before Christmas. Happy Merry Christmas sa inyo. Happy Merry Christmas pa. Mega love shout out, Larry. Sabi ni Eugene. Holy Pero di Colong, boss, shout out. Gandang gabi. Sabi ni Kabos. Shout out, Larry. Hello. From Eugene. Oh, si Chris Mel. Kanina pa ito nakapin. Wala na naman dyan. Aray ko. Transfer tayo, guys. Ito si Chris Mel TV. Lagi ito pumapasok. Pero salamat kasi napapasyal ka sa aking munting channel. Oo naman. Magkano ba minimum ngayon, Larry? Nasa 700 or 800? Tama ba? Mali. Kailangan kong malaman na ikaw lamang ang tunay ko. Parang minamahal. Magtitinda na ako ng prutas. Mga pitcha 20 yata. Kasi 20. Ay, 19 luluwas ako. Para may paninda ako. Sa Sabado Linggo na prutas. Kailangan kong malaman na ikaw lamang. Ay, wala pa wata dito yung si Marmara, no? Sa 20. Hindi pa kami mabalik. Sabado? Pwede na ako pupunta. Christmas party din na 90. Ano yun? 90 ng gabi. Kaya ko umahin ng gabi. Oo naman. Thank you. Yan, nakapin na guys si Eugene Ray. Oh, nasa na yung cellphone ko isa. Tapos na pala kanina si Rosemates. Nawala na lang lahat. Si Eugene muna yung play natin guys. Malikot Mark dyan. Kumain ka dyan. Shout out Larry. 600 plus lang kawaray. No? 600 plus lang. Ulit naman. Kala ko nasa more than 700. Gwapo, wait lang. Umalis ng garbage truck. Magwalis na ako. Sige. Magwalis ka dyan. Isama mo na yung nandito sa aming basura dito sa bahay.
Loy, shout out. Miguel, shout out. Sunny Sen, sabi ni Loy. Ang sabi ko. Miguel, shout out sa lagan ni Sunny Sen, sabi ni Ang dadalaan. Eugene Rebellion ba? Thank you, kay Eugene. Thank you, Larry. Salamat sa tambay. Salamat sa pagbisita mo sa aking live. Wala si Grace ha, tutulog yata, no? Pumasok ako kanina, saglit lang kay Grace eh. Kalimut. Let's play as half legend. Andito ako sa'yo, Eugene Ray Villanueva. Plus 1 ako sa'yo, Don. Thank you so much for visiting. Mahilig siya sa game. Gaming siya Ray Villanueva. And 11 months pa bago siya mag-live. Yan, naka-play ka doon. Villanueva Ray. Guys, thank you so much guys sa mga pumasyal. Baka may mga ginagawa kayo, baka gusto nyo mag-live lang po kayo. Huwag nyo isipin yung, diba? Mag-live kayo pag gusto nyo. Good news sa liquors. Bilis siya. Ina mo. Marjo, good evening from Ate Gemma Gatutara. Thank you Ate Gemma. Maraming salamat po. Pag di pa ko, lahat ng vlog mo napapanood. Uy, thank you so much. Comment ka doon, Larry, para makikita ko sa comment section. Nagbabasa kasi ako ng comment section ko. Pinupuntahan ko yung YouTube studio ko pag wala akong ginagawa, wala akong ini-edit. Kahit hindi ganun ka-quality ang ating mga vlog, pasensyahan nyo na. Pagtyagaan nyo lang muna. Kasi alam nyo naman, hindi naman tayo magaling na vlogger. Ay ano lang tayo, ay isa lang tayong vlogger na nangangarap lang sa ganito. Tingala shoutout, Gemma Gatatrara sa from Eugene. Eugene, nandito ako sa iyo. Naka-play ka sa akin. Watching ako sa iyo. Play kita mamaya ka, boss. Next kita dito. Gemma Gatatrara, hello. Nagalaw shoutout. Ginagamit kasi ni Mark yan. Nanggugulo yung anak ko pag hindi ko napaperam cellphone. Tapos naglalagay. Maggulo ko. Salamat po. Bakit di nadadagdagan ng like ko? Ay, Grace. Thank you sang kay Grace. Pasensya ka na, hindi ako nakapasok kanina. Saglit lang ako nagpasok. Alam niyo mo naman, busy-busyhan ng person. Salamat po. Kumusta Grace ang dollars natin dyan? Gumalaw na ba? Ito magkano ng dollars mo? Yung akin, bukas pa lang ako magkakaroon ng mga $8 siguro or 7, mga ganun. Eugene, thank you so much sa binaba mo naman. Huwag kang magbaba na magbaba. Eugene Ray Villanueva ng link ba tayo mapalo ni Lolo? Grace, hello, sabi ni Cabos. Nakapin ka na. Rest muna. Ako, kauwi ko lang. Nasa 30. Oy! Wow, 30. Sana all. Ako, mga bukas pa lang 7 yata. Doon sa palipad ni Willa. Kasi nadagdagan ang akin, ano lang, 58 eh. Points lang eh. Wala pang $1. Pero okay lang.
Hindi naman tayo namang problema dyan. Kasi pag bibigyan tayo, ay may magbibigay yan. Isang palipad lang yan. Sahod na naman sa January. Eugene hello. Sabi ni Ate Gemma Gatutara. Kabus, sabi ni Ate Gemma. 8 viewers at 16 thumbs up. Maraming salamat po. Daming salamat sa inyo. Sana all may 30. Sabi ni Kabus. Oo nga eh. Sana all. Malakas talaga si Grace. Iba talaga ang karisma nito eh. May pagkanot to eh. May pagkadiwata. Pinagpala to si Grace. Tsaka si Grace ay hindi yatang yung sinasahod niyan, hindi yata gano'n nababawasan eh. Wala naman akong palipad. Wala kang palipad. Saan mo nakuha yun? Saan mo nakuha? Yung $30 mo na yun. Sa ads? Loy, Grace, sabi natin Gemma. Loy, Grace, Sabos, Sunny, Jomar Sarate, Eugene Villanueva, Larry, malakas ang karisma ni Grace. Yes, Loy, totoo. Kung tatandimin siya dun sa mga nasa level ng kanyang itsura, kanyang look, ay pang siya talaga. Sa 1 to 10 ay nasa pang 11. Aray ko, lagpas pa dun sa 10. Sana all. Nagbabayad ako ng bahay. Ay, sorry. Sikala ko sarili niyo yan. Isa. Nagbabayad ka pala ng bahay. Magkano bayad ng bahay niyo sa ngayon? Kasi di mo naman kasi kinikwento yung mga ganyang bagay eh. Alam mo, mga ganyan, kinikwento yan sa live. Tawa ka lang kasi na Papasok pa lang, hindi mo matanaw. Lai, shout out. Ano bang meron gayuma ka? Grace, kasi nakakatawa ka lagi eh. Tricky. Mababa lang. Kaya-kaya mo. Hindi naman ikaw siguro lahat na nagbabayad yan. Posible naman yun. Ikaw na nga nagbabantay ng mga bata. Ikaw pa magbabayad ng lahatan. So, wag na. Loy, magala shout out. Sabi ni Ate Gemma na all. Na all. Karisma koy. Karisma, Loy. Karisma. Oy. Manood ka lang dyan. Huwag na may patong yung pamo dito sa... Kuya Kabos. Sabi nila. Loy, binata ka ba, Loy? Bahay at tubig. Ikaw na. Daig mo pa yung may asawa. Ikaw lahat magbabayad ng bahay at tubig. Bakit? Wala ka bang mga kasama dyan na naghahanap buhay? Grace? Ikaw na nagbabayad ng bahay. Ikaw na nagbabayad ng kuryente, tas tubig. Alam mo kung kulang sa'yo, Grace? Pakisagot na lang. Eat ka nga ng pork na. Nagbabayad ka na ng bahay, tubig, ilaw. Alam mo kung kulang sa'yo, Grace, kung ano? Pakisagot nga, please, guys. Imbong, please, pasisagot nga, please, kung anong kulang kay Grace. Asawa. Hindi pa nga tapos eh. Ini-question ko pa nga sila eh. Kapatid ko yung net at sa kapatid ko yung net at kuryente. Wow! Ibig sabihin, kailangan buwan-buwan sumasahod ka para may pangbayad ka sa bahay. Paano pag wala kang sahod, di sa labas ka natutulog, Grace? Ganun. Ate Gemma, thank you po. Loy, kami puro kahirapan, walang karisma. Sa labas. Aray ka. Yari ka. Sa labas ka pa na naman yung... Ano mo Sino ba sinabihan ko mag-pipli ko? Ikabos pala, no? Pakita mo muna kabos.
Ito tayo kay Cabos. Funny Christmas stocking. Patsing ako, sangkay. Hindi lang ako mag-iwan ng bakas. Sa labas, kulang kay Grace, jowa at asawa. Yes, totoo, Kuya Elmer. Asawa ang kulang kasi nagbabayad na siya ng bahay, kulay, tubig, ilaw. Asawa na lang kulang yan. Kaya mag-asawa ka na, Grace. Ilang taon ka na, 50 years old ka na, wala ka pang asawa. Tatanda ka ng dalaga niyan. Dati ang suklay ko pa ganito. Mukhang umanda agad ah. Kuya ka, boss. Mukha akong ano. Grace, thank you so much kay Grace. Saan kayo magkikita, Grace, pala ni Tatay Robin sa pagpunta nyo kay Biboy? Pupunta ka dito sa bayan, Grace, para magkita kayo ron o didiretso ka dun sa papuntang saan ba yung terminal na yan sinasabi ni Biboy? Antok na ako, guys. Kasi lumabas ako kanina. Gising ako kanina mga 4:30. Tapos, muna ako kanina. Tulog manok muna ako kanina kasi lalabas na nga ako. Maniligo. Nantok na ako. Nantok. Kanina, hindi ako nakapag kasi maayos kanina, guys. Kasi yung internet ko, nakakainis. Naglulo ko. Namalinggi pa yan si Grace. Kaya kailangan niya katuwang sa buhay. Oh, Kuya Elmer, baka kailangan niya ng katuwang. Tantadan. Sa simbahan ng Novaliches, oh. Alam mo pag di ba nasa ka? Sa Valenzuela. Di ba mayroon niyang sakayang papuntang Glory na galing sa inyo? Tama ba? Meron ba dun? Biya malinta siya. Ay, Malinta, no? Oo, Malinta ka. Magsakay ka ng papuntang Malinta dito sa bayan. Meron yan. Tapos bababa ka yan sa Glory. Ayan, lalagarin mo yung, makikita mo na agad yung simbahan. Yun ang maging maging way para makarating ka rito. Pero, tatawid ka ron sa tamang tawiran. Huwag ka diretso ng diretso, ha. Bawal ang tanga rito. Diretso ka, baka diretso ka dun sa stoplight. Aray ko. Sa Ugong ako sasakay. Ugong? Anong Ugong? Saan ba yun? Diyan na. Yung dinaanan namin? No? Baka dun sa may lusot ka sa Kung ako sa'yo, mag-move-it ka na lang. Oo, mag-move ka na lang, mag-grab ka. O magpalalamog. Sakay ka dun sa lalamog. Mag-move-it nila lang. Gawin ka doon sa orange box. Papasok ka dun sa lalamog, tapos hagis ka rito sa Oo. Doon sa inadaanan namin. Tapos ngayon, nasasakyan mong jeep. Pag bumaba ka dun sa may Sangandaan, pag baba mo sa Sangandaan, tatawid ka. Tapos pag may nakikita kang simbahan, bayan simbahan, yun ang sasakyan mo, ha. Malapit na yun dito. Dito kayo bababa niyan. Pagkababa mo, mag-chat ka kay Pe para siya susundo sa'yo. Pag sa akin, kasi pag akong sumundo sa'yo, sa kariton kita isasakay. Ikaw nga daw susundo. Sa kariton kita isasakay, sabi ni Kuya Sani. Kasi ako ay masunurin. Sabi ni Kuya Sani, tricycle lang yung sasakyan ko. Hoy, hindi. Malayo pag tricycle yung baliw. Magtanong ka kasi sa Di ba alam ng mga kapatid mo kung saan papuntang Novaliches? Mag-move-it ka na lang kasi para isang sakay lang. Diretso ka pa dito simbahan. Pag nag-move dito siya, magkano rin pamasahin yun? 100 plus lang naman. Ay, kaya. Paritos to eh. Mabilis ka, wala pang traffic. Tricycle yung sasakyan ko.
Hindi ko alam sa'yo. Ikaw yung pupunta. Magtanong-tanong ka kasi. Alam mo, sabi nga ni Kuya Elmer, pag kasama mo si Magta, hindi ka maliligaw. Kasi kung hindi mo kasama si Magta, maliligaw ka. Hindi ka rin maliligaw pag may pera ka. Pero pag wala kang pera, maliligaw ka din. Kasi wala kayo pamamasahe. Kung maglakad ka, pwede naman. Pag naglakad ka, madaling araw pa lang, maglakad ka na, papunta rito. Para pagdating mo rito, sikat na ng araw, tulala ka kasi puyat na puyat ka. O sabi nga, ko na lang yung bayaw ko. Baka magpahatid. Magpahatid ka pa. Baka may motor kayo. Kung may motor naman yung bayaw mo, ipatid ka na sa sa may sakayan lang, kahit sakayan ng papuntang Novaliches. Kasi yung dinaanan namin pa uwi, di ba, sumakay kami ng jeep. Di ba, nakita mo yun, sumakay kami ng jeep. Kasakay namin ng jeep, parang binaba kami doon sa may, yung sinasabi mong tricycle, palabasan papuntang Sangandaan. Magtanong-tanong ka lang, hindi ka maliligaw niyan. Para maglakad ka rin na tulad. Wag mong isipin Ate Gemma, thank you po. Larry, thank you. Sangkay. Tapos, thank you, Sangkay. Yung bayaw ko, may motor. Ayun naman pala, pinestihanon ka. May motor naman pala, pinapahirapan mo pa ako sa'yo. Pag may motor naman pala, di magpahatid ka na lang. Sabihin mo, hatid ka rito ng bayan, no, Baligches. Ay, motor pala yung bayaw mo. Ano ba naman to si Grace? Oy, ano ba naman itong bata, re? Isa mo naman dong. Yan ba yung bayaw mo yung binabantayan mo yung mga anak niya? Anak ba nila yun? Meron ko pala susok yung article po. Kasi kayo magkikita ni Tatay Robin kasi pupunta nga kayo dun sa lugar ni dapat maaga ka umalis diyan sa 11. Dapat alas 6 alis ka na. Kasi malayo pa yung pupuntahan nyo nan. Mamaya matraffic pa kayo. Robert Bagalanon, shout out. Mga kawaray dyan. Oy, Robert, magpagawa kami ng nag-PM ako sa'yo, di ka man sumasagot. Magpagawa kami ng t-shirt. Nagpapagawa kami ng t-shirt ng Team Boom. Ay, Mary Grace, shout out. Ate Gemma, shout out. Shout out mga kawaray dyan. Shout out Robert Bagalanon. Hirap kasi kausap si Grace, Mark. Yes, totoo, Kuya Elmer. Ang gulo. Mayroon pala siyang, Kuya Elmer, tawa siya. Mayroon pala silang motor. Hindi ka ginagamit. Ang pastila na tao na ere. Robert, tol, kailan? Oy, bukas ng namin, deadline sa nagpasa na ako ng mga nakalista sa mga magpapagawa ng t-shirt. Next time pa na lang siguro. So, yun. Robert Bagalano, shout out, salamat. Sabi ni Kuya Elmer. Ugay, sabi ni Ate Gemma. Upaya pag tuddo. Ay bahala at hiya di Lari. Manunulay ito. Kung di mo siya nasabot, hiyan at bahala kay maligaw matiya. Ay, tinaddo na ito, bata. Joke la. Ngayon, Robert Pagalanin, pinagagawa naming, t-shirt ng Team Boom. Pakita ko sa iyo. Ito uy, masira yung dyan. Ito pinapagawa namin t-shirt, guys. Ito yung sample namin.
Siya magatutara, shout out, sabi ni Ate Elmer. Ate Elmer to, Kuya Elmer. Ate Elmer tuloy ang putik. Naintindihan kita. Naintindihan mo. Okay, tol, kasap. Okay, tol. Kasama ako dyan. Yun nga, tol, hindi nga kita kasi hindi ka pumapasok sa namin, sa comment namin, sa live namin. Kaya hindi kita naalok. Wala, hindi ka nakalista rito sa hindi ka nakalista sa mga magagawan. Larry, yan ang susuotin namin. Yung t-shirt na yan. Ganyan daw ang gagawin sa amin. Ano po yan? Ano yung anak mo? Uy, gagi ka! Pusti ka! Ano ko kutsilyo? Balik mo doon! Pasaway ka? Hindi ka nagsasabi. Sa tabi mo pa, hindi mo Hindi ko nga napansin. Tingnan. Apple. Ikaw, magsabi ka doon. Try lang natin. Robert, 280 ang isa. Kasi, ang isang t-shirt, 280. Sige, kasi bukas pa naman Yan mo yung ano bang size yung sayo? Chat mo sa GC, dali, yung picture mo. Tapos yung picture mo, gusto mo yung picture? Sige, kailangan mo yung picture. Ganito ang pinagawa namin, Yung kausap ni Kuya Kuya Elmer ay wala, di ko maano. Nahabol lang kita. Ganito ang ginawa namin, Nakarampa kasi tayo na naabangan na pumasok ka sana sa live ko hindi ka naman pumapasok. Yan na sila, mga nakakalista yan. Si Mabi, nakahabol pa si Mabi. Mabi TV. Size XL. Project 89. Size large. Tapos, si Jomar Sarate. Large. Sagato Mix Vlogs. Medium. Reiki Mix TV Official. Maingay. Rosal. Zumuji. Tatay Robin 2.0. Elmer Ugay. Covering Worker. Arab Vlog, Cabos Official, Matthew and Mommy's World, Will 808, Mary Grace Francisco, and Sunny Sen, Kuya Sunny Sen, Liboy TV, at Mark Joray TV. Sige tol, try natin tol. Pero kung hindi aabot tol, may bayad to tol 280. Tol Robert. Ikaw, huwag kang mangingialam ng kutsilyo doon. Pag ikaw nasugat na putol ng daliri mo, putol ka na. Pakilamero ka, tawa ka pa. Wala mo alam na gamitin yung kutsilyo. Huwag mong gagamitin ulit. Huwag mo ulitin yun, ha? Yes. Kanina pa niya hawak-hawak yun. Kaya ang dami na ng taga-taga ng apple niya. Hindi ko napansin. Kala ko anong ginagawa lang. Wala lang sa dito. Okay lang tol, busy lang sa work. Sige. Pero hindi pa ako sure. Kailangan magpasa ka dun sa messenger ko ng picture mo. Tapos, yung size ng anong gusto mong size. Baka makapasok pa, makalusot pa dun sa may ko kay ate. Kung pwede pa makahabol. Kasi naipasa ko na lahat yung 17 na
magpapagawa ay yung gagawin. Hi, SFM Masa Parpor. Thank you so much, my friend. Merry Grace, hello. Guys, still watching din ako kay Kabus. SFP, namaste. Sabi ni watching ako, patapos na sang kay Kabus. Next ko si Kuya Elmer. Hi, Kabus. Kabus, thank you. Hands. Ducks. What's this? Robert, t-shirt sa akin, Robert, pag t-shirt sa akin, 300. Mahal yung body pic si Robert na sa large yan. Oh, malamang. Kaso wala siyang picture eh. Wala pa siya pinasa sa akin eh. Nakuha mo ang phone ko na. Ay, get my phone. Asa yung charger ng Oppo doy? Okay na? Saan? Di ba yung ganun po yun dito?
Karina. Eggs. Diba? Small at large to, logo mo. Ilagay. Oh? Sa akin? Ayaw mo ng ano mo, mukha mo ilagay ko? Sige tol, ano ko na lang. Pwede. Pwede, ikaw pa. Small at large. Dalawa ba papagawa mo? Dalawa ipapagawa mo, tol? Oo, tol. Ay, di ko paano yung... Sige. Tawagan ko. Ay, kaso baka busy. Chickens! Chicken eggs! Eggs! Gagawin natin. Sige, tol. Wala problema pag ano. Kasi hindi na siya mahirapan. Kung logo ko. Kasi meron akong pinagawa. Tag-isa kami ni si Mark Jan, si Pe, tsaka akin. 3 pinagawa ko. Isang pambata, tapos 2 large. Sa'yo, idadagdag ko na lang. Bali, 3 large, tsaka 1 small, at 1 pambata. Pupunta naman ako bukas dun sa ano. Pag logo ko, ay madali lang yun kasi nakasit na yung ano natin eh. Nakaano na yung logo natin. Basta 280 ang isa nyo tol ah. Wala pa tayong pang-ambuno eh. Salamat sa suporta tol. Wow, ganda niyan sangkay. Oo nga eh. Okay tol. Nakakatuwa lang kasi si Robert Bagalan ay napakasulit sa atin mga koray. Kaya mo imbis mukha niya ay ilagay doon sa ano, yung logo ko pa talaga ang gusto niya ano. Thank you so much tol, Robert Bagalan. Ihabol na lang natin kasi ano lang naman eh, logo ko rin naman ang ilalagay. Yung amin kasi mayroon akong pinagawa, 3 tag-isa kami. Dating ng mamamasyal kami, masusuot ko. Masusuot natin. Nakalagay naman yung tuwing boom. Para mapaprint na bukas. Sa Facebook niya, kuha ka doon. Hindi na daw Kuya Sunny Sen. Wag na daw ang ano, kanyang muka. Ang sabi niya, logo ko raw, yung logo kong ano, yun na lang daw ang gamitin. I-add ko na lang. Para lang yan siyang bumili ng damit eh. Iyan o. Maganda yun sa picture. Hindi ko lang sa personal. Pero maganda ang tila niya mga koray ha. Napakaganda ang tila niya. Sangkay pag nakakuha ako ng pera, pwede magpagawa ako ulit sa iyo. 4 pa sana para sa mga anak ko at misis. Anong 4? Pag baka sakaling medyo nakano tayo, magpagawa tayo ulit.
Yung picture natin, 5, ilagay mo. Buisit. Saan ilagay? Picture natin 5? Ilalagay natin? Wag na. Ang akin na nga yung lalagay. Gusto mo pa isama kita. Kaya sali. Gusto mo pa yung maisama kita, ha? Sabi ni Robert, akin nga lang logo daw. Gusto mo pa isama pa kita? Dalawang small miss. Mrs. Dalawa sa anak. Kaya 4. Robert Book. Aray ka. Maguluhan yung hindi kami makakapunta niya ng pag na ano yung ano magkasarili Visit yung magpiprint. Bahala nga kayo dyan. magkasarili ka buisit no magkasarili kaya sarili sinama na nga kita magkasarili pa rin ba yun. Wag ka mag-alala yung tayong 5 papa billboard natin. Larry, thank you so much, Larry. Hindi pa kasi natin kaya ng budget mga koray mag-provide ng sarili natin t-shirt, yung ating logo na nakalagay. Sarili natin. Kasi, alam mo nyo naman na galing tayo sa sa paghihirap na pagtitinda na talagang pinursigil lang natin para makakuha tayo ng pampuhunan. Dahil dito nga sa challenge na to. Kaya yung sahod natin ay siyempre may pinaglalaanan para dun sa ating kinabukasan. Para dun sa paggamit natin pagdating na ng kalakasan ng bintahan. Music ka, billboard pa, ano yan? Boriyas Boys. Music ka, billboard pa, ano yan? Boriyas Boys. Oh, bakit yung Boriyas? Nag-billboard ba sila? Nagpa-billboard pa sila? Aba, sana all. Artista man. Dito tayo, sa'yo Kuya Sunny. Panoorin ko yung video mo. Pinagawan si Idol ng billboard sa Boriyas. Oh? Ay, ayos. Galing. Saan mo nakita? Kaninong vlog? Lawak talaga ng mga kaya talaga dapat ma-monetize ka na kasi sa sobrang supportive mo, babalikan ka niyan. Baka lumakas ka pa. Hindi mo ba napanood yun? Hindi. Kaninong channel? Kay Kuya Noli? Salamat po sa 8 viewers. Nung pagpunta sa Boriyas nila Idol. Dinosaurus! Hindi ko nakita. Hindi ko napanood yun. Naku naman, puputulin mo pa talaga yung ko naka. Untok mo po. Ay, bili mo rin natin. Oo, bumili ako po. Wala. Magkano ka naman? Bibili ka naman naman. Na? Channel ko, Mark. Oh, Elmer Oga niya yung linagay ko. Yun sa'yo. Hindi ito yung sa'yo Ano ba nakita? Yan ang ipapalagay ko yun sa'yo. Ayan Yan sa mukha ko pang Yan, Kuya Elmer. Elmer Ogay. Ito Excel.
channel mo ang linagay namin, Kuya Elmer. No problem. Noong nagpadala, nung nagpadala nila kay nanay, tinulungan nila at taga Burias kay Island Girl yung vlog na yun. Ang tagal na pala. Kasi nalaman ko rin yun kay nanay na tinupa ni Idol na mag-vlog doon. Gwapo ni Kuya Elmer dyan. Oo nga eh. Pangartistahin. Si Panor din pala to, si Panor. Sa channel ko na in-upload yung billboard ni Idol. Sa channel in-upload yung billboard ni Idol. Oh. Hindi ko naintindihan guys. Pasensya na kayo. Loading tayo. Naantok. Kaso namatay yun pagkaraang buwan pagdala nila doon. Oo nga, namatay nga yun si nanay. Di mo ba yun napanood yung naglaro pa nga sila ng basketball nila para sa Burias? Oo, napanood ko naman yun kasi nanonood ako kay Idol. Kaso lang, ako eh. Minsan, tambay lang. Wait lang guys Diyan lang kayo. Bibili lang ako ng may inom. Kasi nauuhaw ako. Nauuhaw ako guys. Ang tira ko, 400 na lang, 420. Nasugatan nga yung kalbo doon, si Chooks. Bigatin talaga itong mga senior na to. Ganyan talaga pag mga senior, lagi yun ang pinanonood. Wala yung natin rich kid Di pumasok Ito 2 hours na ako, wala pa rin. Itulog siguro yun. Or busy. Wala ka naka-live si B-Boy. Hindi ba naka-live si B-Boy? Wala? Kasi wala man. Hindi pumasok. Karang mala Ang laki ng billboard ni Idol sa Burias. Dati, time kasi si yung sunny person ang nag-asikaso sa kanila noon. Mula sa pagkain at pagtulugan nila Idol at ng sugod. Napanood ko naman yun. Yung sunny person yung pumunta sila doon. Sunny person. Napanood ko naman. Kahit yung pagpunta nila doon. Siyempre, ang dami nagbablog noon. Kasama sila Rigondox. Tapos yung inamoy pa nila yung sapatos na mapakabaho. Kaya mo kaninong vlog yun. Si Kabugoy yata. Sama si Kabugoy, si Rigondo, si Kautoy, nakamotor sila. Yan ba yun? Yung nakamotor sila? Lininis pa ni si Master James yung motor ni Idol. Nagkita kami kanina ni Kuya Robin. Nagpunta siya dito sa common mo. Grabe naman si Tatay Robin. Yes. Logi talaga. Iba yun. Iba yun. Iba pala yun. Baka una nilang punta ng kasama si Kanuto. Yung naligo pa sila sa mga isla nun. Dala nila ambulance ng Bukana.
Ay, hindi ko na ata napanood yun. Kasi matagal na yun. Parang ang napanood ko lang nun nung nadala nila sa tala. Parang nung unang punta pa yun ni Japper ng Buyas eh. Sino ba tumawag sa akin nung sabi na ando? Ay, si Pobre Morker yata. Ay, hindi. Nung unang punta ni Japper doon. Guys, wait lang ako ah. May bibili lang ako. Hintay lang kayo dyan. Stay put lang kayo dyan. Una yun, sumunod doon, nakamotor na sila. Oo. Sige. Wait lang ah. Wait lang ako ng ano. Thank you, walkers. May mo ko doon. Ha? Sige. Ito ka teacher yan. Ito, kaya wait ko lang po. Ako lang po. Ha? Wala ko, pagsikat sa... Sige po kayo, Papa. Oh, sir. Hello, everybody. Come on, everybody. Hello, everybody. Happy birthday to you. Happy birthday. Meron yan, may nakabidyo dyan. Nag-ano lang yan, nag-charge kasi mamayang hating gabi, gising na naman yan siya. It's William in the house. Oh, Kuya Sunny. Ay, Kuya Elmer. Bili na naman ng Red Horse. Oh, no. What? Saan ka di pumasok, Kuya Sunny? Sa live ni ate? Marami naman siya doon, bisita. Marami siyang bisita, Kuya Sunny. Oh no, nabawasan na ng isa. Naka-duty ka pa rin, Kuya Sunny? On duty ka pa rin? Ano yung pasok mo 24 hours? Sipag naman talaga ang kuya. Basta pag-uwi, tulog ah. Sobra-sobra ang puyat.
Ganun parati pag palit na kayo ng schedule. Kailangan straight. Duck juice. Kayo ba? Tulog muna bago linis. 24 hours yung pasok. Ganun. Sa lawak ng ano mo? Dadalaw. Ganun din kasi. Pagka talagang hindi ka sanay na marumi yung bahay, parang hindi ka mapakali na matutulog na makalat yung bahay. Katulad niyan, yung tansa ni Mark, hindi niya nilapot. Yan o, maapa niya ni Mark yan. No? Kaya pala bawal ang ano. Pagputin mo yun. Di na, ano. Tingnan mo ito. Sabi kaya sari, oy, tansan mo, itapon sa tamang basurahan. Sabi ko, Kuya Sanay, sinisipa-sipa lang. Okay. Very good. Batas. Ilipat mo na yan doon, kaya bababa ko na yung pupo. Yung nilagyan ko kagabi. Ito mo ilagay. Alin? Yung cellphone mo. Ang tubig. Wow, okay. Sarap uminom ng tubig ngayon. Ha? Tubig. Beto. Salamat sa 6 viewers. Ano ba ito? Ano ba ito din na kayo? Pinatay mo ng Ano, complete na kay baba ko yung phone. Mark, punta ako dyan. Shot puno tayo. Pagpunta mo na lang dito. Pumunta ka na ng 12 ng hapon. Para makapag-shot puno tayo. Tapos yung biyahe. Hindi naman iinom ng marami. Pagpunta ni B-Boy, shot puno. Sarap. Sarap ng malamig na malamig. Shot puno agad. Puno nga ni. Ala, It's broken. yummy. Nang inggit pa. Aray ka. Elmer. Dapat bukas tayo, na to doon. Oo nga, buka. 10. Ha? Tapos kung maglagay pa nga. Hindi. Umahal ka, Mark, ha? Dulog na ako, bye. Elmer, tingnan mo. Grabe.
Grabe Kuya Elmer, oh. Aray! Lamig. Ah! Ah! Oh! Ang sarap ba? Wala lamig kaayo sa gi. Wala lamig kaayo sa gi. Sarap. Doon. Dito. Ayaw ko tignan. Malapit naman. Malapit na ang ano. Pagpunta mo rito. Pag pumunta ka rito, i-ready ko na agad yung isang ano. Yari, maraming salamat ah. Wala ko makikita ang sanmig dito. Hmm? Kahit yung sa pan. Meron? Order mo? Guys, cheers! Si Grace, umiinom din yan. Ah! Sarap ba? Parang sana yung sanmig apple. Yung flavor. Sarap, grabe. Sabi. Maria po, sabi mo wala. Wala daw sa Big Light. Hinahanap niya sa Big Light, gusto na rin niya uminom. Flavor D. Ay! Hey. Grace, ikaw ha, lumabas ka ng may red horse na. Ay, Glory, shout out. Gapo, BG lang ako. Bakit magbi-BG ka, kuya kong pugi? Ayaw mo makita malasing ako? Mauwi pa naman ako pag lasing. Joke lang. Kaya Elmer, pagpunta mo rito. Ay, ayan Ilang araw na lang naman. Okay. 8 na bukas. 9, 10, 11. Bakit kulay green yung plato? Oh! Grabe. Sarap. Ay. BG always. 1, 2, 3, 4, 5. Glory Creation shout out. Hindi, Sabado. Mark, sabi mo Sunday yung 13, hindi pala. Hindi nga, Sabado nga. Kaya naipasa ko Sunday. Hindi mo rin chinek? Sabay ka? Ibig sabihin sasama ka. Kaya kausapin natin si Luz. Hindi ko man malubot to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala pa nga ni approval. Yum! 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 Tulog na talaga ako. Yum!
Mag-live ako mga madaling araw. Halos kasabay ko si Glory. Tsaka ayaw kong makasama si BG. Gusto ko tambay. Toast. Para sa ating grupo. Team Boom. Baso. Ano basong notebook na to? Basa. Ang likot-likot mo. Likot-likot mo. Kape akin, sabi ni Kuya Sani. Grabe naman Kuya Sani, kape ka ng kape. Ang galang to. Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 1, 2, Marami pa to. 4, 5, 6, Isang ano to eh. Isang bocho. 4, 5. 1, 6, 7, 8, 9, 10. Diyan, lapit ng Pasko. Chocolate lang akin. Lang sa akin. Haha. Sabos. Ay, ano? Ano Kuya Sani? Parang baliktad. Parang baliktad. Madani. Saan ka sila nagpunta? Ano? Sa bentahan ng paputok. Sa Bulacan yan. Na Facebook? Na Louie? Sama pala si Louie? Guys, cheers. Kaya Elmer, nandito ako sa'yo. No-watching ako sa'yo. Kabus, dan ka na sa'yo ha. At kay Kuya Sani. Umaya si Glory naman. At si Grace. I tried.
Anino ko. Sa'yo, sige, sige. Kanino ko? Nakalive pa ba kanina si Kuya Sani? Ayun yun. Ay, Comment ka. Mag-comment ka. Alam ko kayo kanina na Kaya nga, yung nagalit ba siya? Kasi pinarating. Ano sinang-live kanina? Hindi. Bakit? May nakapark ka. Kaya pala sabi niya kanina, magpakalma mo na po. Ano yan? Wala nang viewers? Meron may ano. Wala nag-comment. Andiyan si Kuya Sani. Si Kuya Sani pa. Ano mo eh? Ayaw ko. Masakit ang puso ko.
Babasa na yun din doon. Gusto ako. Saan na yan? Kaya sana. Tapos na yung piniplay mo. Ako. Cow. Anong gamit account ni Mr. Gcash? Yung Joshua Open. Gaga. Malakas ka pala uminom, tol. Ba't bagsak tayo sa inuman sa Bukana, tol? Aray ko? Alam mo naman, di tayo pala inom. Ito ano lang to, minsan lang ako umiinom talaga. Kahit tanong nyo kay Pia. Yeah. Minsan pag may okasyon lang, yun lang umiinom. Pag Sabad, pag linggo, yun lang. Yun lang yung susubukan ng araw-araw dito. Hindi ako umiinom araw-araw. Pagod tayo nun, tol. Wala pa tayo tulog nun eh. Puyat. Tol, doon pa ba? Tol, doon pa ba siya dati pa rin? Ganun pa rin sinasabi. Ganun pa rin ba? Ano, kabos? Barahin nyo pag may nakita nyo si Joshua. Saan siya pumasok? Hindi ko, saan naman pumasok? Saan siya pumasok ko yung bus? Huh? Kabos, saan ba siya pumasok? Here they go. Sprint. Tol, doon pa ba siya? Dati pa rin, ganun pa rin ang sinasabi niya. Wala dito. Lions and something animals. Ano nga naman? Kahit marunong naman siya. Cheetah. Monkey. Ilan mo? Na, Sea lion. Dog. One. ang tawag mo ito na. See you. Akita. Water. Bukid. Reese. One. Horse. Wala dito. Hanap buhay niya. Talaga yon kay tunay na buhay. Ay, kay tunay na buhay. Lemur. Ayaw nga ba? Nakalagay ko. Kay tunay na buhay. Lemur. Hawa-hawa na to.
Tol, si Idol pag mag-lives. Ano? Sayatik din, tol. Ano sayatik? Ano sayatik? Robert Bagalan. What sayatik? Ano? Alam mo, kapitan ng barangay Cantarwis, sabi sa akin, Doy, nakasuporta kami sa iyo. Nakatuwa naman. Ito yung comment niya. Thank you, Doy. Always support kami, Imo Vlog. God bless. Yan guys. Kapitan ng Cantarwis. Nakasuporta sa akin. Sinare ko kasi yung video niya. Ayun. Huwag ko kainin ah. Ayaw. Inano mo lang din. Galab yata si Tunay na Buhay. Tingnan mo. Umalis na siguro, nakita niya ako. Siguro na lagi kay Biboy at sa'yo, Sangkay. Patay tayo dyan. Ginagawa niya nga hanap buhay. Tama nga lang, barahin talaga siya. Tingnan mo, mumurahin niya. Ay aba, ay galing din. Ginagawa niya na palang palabigas. Pangit yan. Dong. Huwag mong gawing ano yan. Mahirap yan. Iba nga dyan, may mga sakit, hindi nila ginagawa yan. Nahihiya pa manghingi ng tulong. Pangit. Modus niya yun, Sangkay. Mohusay dumiskati pastilang paawa. Pa. Oo nga. Kawawa na awa ko kaya kay Loy. Kasi nagbigay agad si Loy ng ano. Ako kasi, nadali rin ako. Sangkay ka, boss. Nadali rin ako na
ng isang manonood namin dyan. Iwan ko kaninong live yun. Kay Ma'am Criselda pala. Ang sabi niya doon, pambili lang daw ng bigas. Kaso lang, 100 lang. Kaya nga ng bigas. Ito yung Gcash niya daw. Kasi wala daw silang masaing. Siyempre, nakakaawa naman. Wala naman masaing. Wala makain eh. Pinadalang ko. Pinasindan ko ng Gcash. Nung sinasend ko ng Gcash, kahit anino, yung pasalamat, hindi na nagpasalamat. Sabi ko, aba, putang ina. Ay, si Will ang target. Si Will. Tinatagalog niya, hindi maintindihan ni Will. Tapos nung sabi ni Ma'am Criselda na, guys, ito si nakapin, nanghihingi ng pang bigas lang daw, kahit 100 lang daw. 100 lang hinihingi. Sabi ko, sige ako na mag-send kay ate Ma'am Criselda. Sindang ko na lang. Sinindang ko. Nung na-send ko na sa kanya yung 100, biglang nawala. Hindi na rin nagpagkita. Tapos naka-enkwentro rin ako ng nag-aaral siya. Ang diskarte naman niya, nanghihingi siya ng load. Hingi siya ng load. Siyempre, papasok muna siya, magpapaano muna, shout out muna sa mga viewers. Shout out, tapos hihingi siya ng load. Ay, magbabawa siya ng number kung pwede siya daw bigyan ng load kasi wala daw siyang load. Maubos na daw yung load niya. Ay, pumasok na pala kay B-Boy TV. Hindi niya kilala na magkakilala kami ni B-Boy TV. Nung nanghingi sa akin nun, sabi ni B-Boy sa akin, isang araw lang. Ay, ngayon lang din. Oras lang din. Sabi ni B-Boy na, Mark, saan kay Mark? Huwag mong bigyan niya kasi bibigay ko lang sa kanya ng load. Sabi niya daw, gagamitin daw niya sa pag-aaral niya. Tapos manghihingi na naman sa'yo para saan yung load na yan. Ganun. Kaya, nagduda na ako. Kaya, naano ako sa mga ganyan nung hihingi. Pag, lalo na, si Joshua, may sakit talaga. Ito, may sakit. Kaso lang, ginawa niya ng hanap buhay yung pagbaba ng Gcash niya. Ang iniisip ko kasi, mamaya, ginagawa niyang mag-i-scatter. Narap yun, pag nag-scatter yun, ay talaga, addict talaga siya. SBB, hindi pumasok sa live ko. Aray ko na. Kay Grace, kung nandiyan ka man, kung wala, nandito ako sa iyo. Oo, nadali na ako niyan, tol. Robert Bugalanon. Nag-iingat ka sa mga ganyan, tol. Oo. Mga tao, tol. Nadali na rin ako sa Gcash kaya hindi na ako naglalagay ng laman sa Gcash. Mula nung na-scam ako nun. Nung tinulungan ako ng Japper. Sabi ni Tatay Robert, ingat sa mga scammer dyan. Tunay na buhay? Ito na buhay. Ay, mayroon nagsabi din, no? Manang Saring TV. Masakit na si
May sakit si Joshua. Nak, hindi yan, sahig. Nandito ako, nakikinig sa usapan niyo. Nandiyan pala yung Martis. Sino? Grace. Bait. Umikot na yan sa mga live para dilhin siya, pero dito at kay Biboy hindi na niya maipapakita. Oo. Grace, musta ka na pala. Grace, ganun pa rin. Still busy pa rin. Grace, nandito pala ako sa iyo. Yan. Dapat sa ngayon, Grace, nag-upload ka ng mga video. Kahit mga 3 minutes lang sa long video mo. Grace, wag kang kinig. Tuplok din pag may time. Oo nga, napakatamad nitong tao na ito magdudod. Kami naman, hindi naman kami tamad sa kanya pag nag-live siya. Hindi yan nagdududod kasi wala si Will. Musik yan. Pag andyan na yan si Will. Hi, Will! Kumain ka na, Will? Will, dinner time na, Will. Kasi hindi tayo si Will. Pag maging Will ka kaya minsan kabus. Oh, di naman tayo. Oh. Ingit ka ng paingit. Look at that. Look at that. Look at that. Oy! Napalamig ba? Ito na si Bibi. Tawagan mo. 3 oras na ako. Wala pa rin eh. Matulog na. Tutulog ba yun? Nasa galaan. Hoy ka rin. Isa. Inaano ka, host? Inaano ka rin. Ha? Na? Kuya, ha? Inaano ka? Natawagan ko si B-Boy. Si Rich Kid, wala.
Magtatapos na ako mag-live, wala pa rin. Ads pa ako saan kay Grace. Isa. Anong ginagawa? Ano ginagawa ni B-Boy? Hindi mo kontak eh. Anong ginagawa ni B-Boy ano? Grace. Say goodbye. Anong ginawa mo sa apple mo? Hindi ko alam. Sabi mo busy, tapos hindi mo alam lakas ng tama mo. Ano, tatlo. Bigyan mo ko tatlo. Tawagin mo dito, titigil yan. Ganda niya. Parang bata ka pa. Ilang taong ka naman? Di ba eh? Gusto mo mag-aaral? Sinaulo. Mag-aaralin kita. Oy! Hindi ko alam. Ang haba ng ads mo, saan ka Grace oh. Hindi pa rin tapos oh. Salamat. Welcome. Mag-headset ka kaya hindi mo rinig yung views mo. Skyline figure fly. Yours to bring this love so very far. Oh, yeah. Skyline figure fly. Yours to bring this love so very far. Dati Grace, pinakanta ko sa kanya kanina. Alas sa'yo mahabol-habol yung kanta. Yung Pinakanta ko kanina. Alam mo. Hindi niya halos mahabol-habol yung lyrics. Kaya tawanan lang siya. Sige. makatulog na si B-Boy. Baka nga.
Makatulog na si B-Boy. Eh, ipakita yung sobrang excited. Sabi ni Kabos. Ay, tol, Kabos, di ka pa natulog. Ako bukas, wala akong tinda. Ay, meron ako. Holiday bukas eh, walang pasok. Wala kang pasok, Kabos, bukas. Holiday nga bukas. Ay, paninda pa ako bukas. Yung tira ko, hindi ko naubos. Kinuman ng hapon. Mabili ng umaga. Ng hapon wala na. Halos wala nang bumili. Hindi ko lang ginanap kanina kay Will. Balag sana ni Will bilhin. Sabi ni Wilboy. Kaso di ko lang talaga pinansin. Kasi, siyempre, mahirap pag puro si Will. Malagasan, maubos ang kanyang Kaya ko lang ganun. Di ba yung paghirap? Bukit na yung mukha ni ano dyan. Break ko yung video niya. Bilis. Okay, nandito ako. Katatapos lang ng ads mo. Baka gusto mong magdot-dot. Wala si B-Boy eh. Tulog. Baka natulog na. Grabe. Kalahati pa. Ay, Kabos, tulungan mo ako magpaubos nito. Kalahati pa, oh. Ayan, oh. Yung bumubula-bula. Oh. Dami pa. Lilo na ako. Siyempre ka pag hindi pala inom. Yaw. High five viewers, shout out. Ging. Nanonood kayo sa akin pag paano ako uminom. Tapos tutulogan ko yun. Tapos naka-live pa yan. Si P na magpatay niya. Hindi pumasok si B-Boy kay Deros. Hindi ko siya nakita doon. Hindi makatuloy ingay ng kapitbahay. Kapitbahay, birthday. Sangkay walang pasok bukas dito ako sa Batangas ngayon. Saan ka sa ano? Naiya. Naiya tuloy sa... Saan ka sa Batangas nung Kabos? Naiya? I will love you. Brother. Promise you this. There is nothing I wouldn't keep from this moment on. Ali Mary. Di ba nadaanan natin yung... Ay, hindi pala kasama. Nakabidyo ka ba? Sunny Sen. Paring Sunny. Kawawa naman yung bata. Umiyak si Jaren nga mga koray. Umiyak yung bata.
5 bayan pa dadaanan sangkay ng Nasugbo. Malapit lang yung Limerick. Tulcabos. Uy, ano ko nabasa yung sign? Sunod-sunod ko na ito. Ano na nila? Yung gising. Pero ko nang gisingin yung isa. Ano? Ha? Eh, bata yun eh. Hirap gising. Ay, miss na. Ha? Tabi pala na kami. Kamag yung kanina. Ano ba gagawin nito? Sige na lang ganyan eh. Di mo naman inaano. Sinisira mo lang. Okay ka, boss. Watching ako sa'yo. Nagkita ko yung Sunny. Nak, matulog ka na kaya. Salamat sa 5 viewers. Na cellphone. Nandyan. Pagawa ko yan doon yan. Hmm. Puro lang at tanong ko nga kay Kuya kung magkano nagpagawa niya. Ito? Mahal yan. Yung paggawa. Ano nagagawa niya nagawa? Ano ka ba yung mga anong paggawa niya? Wala. Na lang yan. Ano, wala tayong tugtog sa ano? Mascot. Ngayon? Ang puso ko. Hindi pa check mo ka bukas. Ito nga dyan sa kuya.
Ang tagal na to doon, no? Hindi nasira. Yung headset na to. Yeah. Pinabili mo to. Ay, Grace. Nandiyan ka ba? Grace. Nandiyan ka, Grace. Sakay ka, boss. Nandito. Ano na ako sa'yo? Ano yun, Day? Lasing ka na, Day? Parang ba na yun? Bili-bili ka ng laking Red Horse at di mo na naman mauubos. Dapat sa ano? Sa 23-24. Doon sa pisto kay nanay. May tingnan natin yung gulay. Tapos yung dito sa, ayan, manukan, putas. Nalandan ko yung sa isang karton. So, pagkakit sa isa. Kaya kahit saan? Gitna. Nagigit na mo na naman, di ba? Nagigit na mo. Hindi ko pa pupuntahin doon kay ano. Pwede rin doon sa likod nila. Sa? Likod ni Buk. Hindi ba dalawang karito na yung subok? Yung likod nga. Pangatlo. Kung nakaano na nga yun, sila may kasama ko. Ano ba alis nila? Bukas pag nakuha na nila yung pera, yung papadala ni nanay kayo, papadala natin. Kuha na sila ang ticket. Bas naman yun sila. Sa ngayong linggo yan. Magkano pinadala nila na eh? Yung nga sila ng 2,000 nga dapat sa atin yung hiramin, di ba? Ang dahil dito ng bahay. Kaya sabi ko, try mo yung mga nanay. Pinahiraman mo. Maraming pera si nanay. 5,000 pa sa atin. Kung kulang na lang yung ulam. Ayun, baunin nila pag biyahin mo. At tata naman yung hiniram natin eh. Nanay, sarili niya. Iba naman din yung kinikita ni nanay, iba naman yung kay tata. Yung kay tata, yung hiniram sa atin. Kay tata, yung ipon niya yung binawon niya doon sa ipon niya. Kaya ang sabi ko sa kanya kanina, nakita ko siya doon pag video ko namin ni nanay. Sabi ko sa January na ibigay. Sabi niya ibili doon ng cellphone. Nagtata. Bili ng cellphone niya? Bakit? Wala ba siya cellphone? Di ba puro sinan lang binagbibili nila? Dahil sinabi mo, tutubuan ni Mark. Kaya ano, kung magkano, kasi sabi niya, kung magkakasya lang daw doon, hindi mo ganap ka na. 5,000, ang dami na mabibili ng cellphone. Kung magandang klase. Gusto nga niya daw yung medyo malaki-laki. Hindi TV yung bilhin niya. Manapat.
Ayun na lang. Kita natin kay Ronay. Tapos, Tapos ulit tayo. Ulit tayo Smart TV. binta yan? Kung papayag siya. 3,000. Hindi mo. Bili pala to. 2,000 lang yan, di ba? 2,000 lang mahigit ang bilhin mo dyan. Tapos benta mo. 3,000, tubo. Yung kay Luma na. Tanungin siya kung gusto niya yan. Kaya pala hindi pupunta sa nanay. Kaya maganda kita na ron. Kaya nga yung anong doon, tindahan. Siya na lang yung tindahan doon. Wala na yung... Tindahan ni nanay, may mga soft drinks na, may mga Red Bull, may... Wala na siyang kalaban doon. Meron nata, pero hindi na kompleto. Sa kanya na yung kompleto. Yung katabi niya doon na kapitbahay, wala na. Yung may content. Oo. Sarado na? Wala na daw. Sabi na lang. Sarado na? Ano na. Bankrupt na. Pordoy? Eh, lakas kumain ng mga anak mo. Yung matabang lalaki daw na bata, yung barkada ni Marma. Diba yung ano nun? Hindi yun sa malakas ng kumain. Baka siguro yung asawa. Mga mano. Dapat sila nanay, si tata, binabang ko niya yung pera niya. Mahirap yung nasa lagayan lang, oh. May nagkalag din, eh. Dalisin yun. Eh, magkasama si Mrs. Sniper. Si Mrs. Sniper, nandun sa likod. Si Louie at si Japper nasa ibang misa. Yan ba, pinagbibigyan ni Sniper yan. Yun ang dalawang bumuhay sa Bukana vlogger eh. Louie tsaka si Japper. Kung walang tandem na yan, hindi naman nag-ano yun. Bubong. Kaya tama lang yun na bumukod si Louie. Para hindi niya na. Huwag ka na ano na! Oy! Pagpunta ko nga doon, hindi nag-ano. Dati na, tulad dati ng pag nag-vlog si Japper, may vlogger na agad nakatutok sa kanya. Iba na. Yung pagpunta ko doon, pag nag-vlog si Japper, siya lang talaga. Mula nung ano yun, nung binatikos ni Louie, nung sinabi niya ni Louie na gumawa ng content yung si Hana at si Louie, yung kabilaan ng tutok ng camera, tapos nauuna pa sila mag-upload. Galing naman kasi yun. Para
Ate Melody, shout out. Hello. Marjan, ano na? Kabos, sangkay. Salamat. Melody, maraming salamat. Nakapili pa rin ako kabos sa'yo. Kuya Sunny, alam niya kung pinag-uusapan na. Marites yan. Aray ko. Iyaw. Aray. Busy. Hindi na lang. Yung iniinom ko. Hindi na lang. Yan, ano, yun o. Maubos ko ata isang mutyo ah. Aray ka. Para makita na Kuya Sunny kung paano uminom. Hala, Readers. Ano yan? Libre ni Kuya Sunny. Ate Melody. Libre ng Kuya Tugi. Ganun ang gawa ng kapuso. Ay, kami wala na. Alis na pala. Kampay. Ay, kamos. Andiyan ka pa pala. Nandito ako na. Watching ako sa'yo ah. Tapos na. Pwede naman. Ang haba pala ng tubero mo. Manoy. 43 minutes. Melody, shout out. Kabus, shout out. Sabi ni Ate Melody. Oy, magsitulog na kayo ah. Alas 10 na. Ba't wala si Biboy, Ate Melody? Ang ginagawa? Three hours na ako ng live, hindi pa siya pumasok ah. Aba. Sleep na tayo. Ang ginagawa nun? Busy? Busy sa ano niya? O baka tulog na? Wala sa barangay, Ate Melody? Lasing din yung sangkay. Waray pa. Nagbabasa pa nga. Hindi pa lasing. Tapos. Watching Kuya Sunny guys. Ayan. Si Tubero. Ilog pala yung likod nila, ano? Like yan eh. Play siya. Ang laki ng kutsilyo nila Kuya Sunny. Pantagday ng baka, bangin damo na body iya.
Bangin damo at badon iyadad un. Ha. Hindi naman. Saglit lang yan dito. Nakalab si Gloria. Agad. Hanggat buhay. Tumaagad. Sana. Ambot ha, inuwaray mo na kumita at tikan kanina. Aba, baka sinako ni nanay. Tinatawagan ko, di sumasagot eh. Aba, sinako yata ni nanay. Nakaimadi ako, daan lang. Tumambay ka rin. Dito ako sa'yo. Tinitignan ko yung kuya kong pogi. Aray ka. Baka pinagalitan ni nanay. Huwag mo na magdutdut. Sino sinako? Si B-Boy. 3 hours na ako nag-live. First time ko lang ito na-encounter ganitong oras na ako nag-live. Hindi pa pumasok. At yung Melody, pakisabi sa kanya, hinahanap ko siya. Isasako ko na siya. Pusin ko muna yung hugasan dito sa loob bago sa labas. Hindi. Mabuti yan, maghugas ka. Kunin mo na yung ano. Ayusin mo paghugas mo. Sanis yan. At sanis. Yo, kanino to? Pakinggan mo, kanino yan? Ano mas buwan sa mga mo? Kanina lang? Ha? Shit. Ito marinig? Kanina? 6 nga ni, bungol ka rin, ano? Lumipat ka lang sa baba? Ang bingi mo rin, ano? 6 nga ni, ang sabi. Galit ka pa. Nakatulog ka gabi? Galit pa yan, ah. Tao tayo ito. Tinututok yung muka, yung hindi yung hugasin. Hindi naman yung mukha yung kailangan, yung hugasin naman. Ay ka. Talaga ito si Samson. Pupunta yung ano dun. Ano? Bukas pa yan dapat dyan. Nandiyan na. Tigil mo na yan ikaw. Ikaw pa niya yung tigil yan.
Sino nagsabi sa'yo kumain ka niyan? Ah. Sleep na. Gusto yung water. Get your water. Drink ka ng water doon. Ayun water ah. Dahan-dahan. Aba. Ano ka pa dyan? Tapos na yan. Galit ah. Oo pala. Yung ano ni ano? Sa gato. Dangan at perat itlamay kan sa gato ang kilpatay mo. Oo. Malamang andun yan. Pakasiring na lang niya buwas yan live. Hindi lang masulod. Hindi mo yung sumulod yan. In our trouble. Aba, kunting na lang eh. Oo, kunting na lang. Ha? Eh, ikaw pa lang uminom ng isa, ikaw lang mag-isa, hindi ka malas eh. Ano man dyan? Lasing ka na rin? Kontraktor pala to si Kuya Sani. Tapon yan dyan. $41 minutes. Ano yan ah? All around ako. Okay lang yan. Ano yun? Hindi na nag-live sila. Gawa nagtutungid si B-Boy. Ate Melody pa kasi sabi kay B-Boy, yung balato namin ni Kuya Sani ha. Kasi nagtutungid siya ngayon, hindi siya makakontak. Nahapit ng pera yata. Tao na yun. Tubero. Ganun bayad sa'yo dyan?
Kung sabi na lang Ate Melody. Hindi ako papasok sa live niya bukas. Ayun kay boy. Ang galing pala ni Kuya Sunny mag-ano ng ano. Okay ka. Yan. Trabaho pala nito tobero. Kuya Sunny, paayos nga yung ano namin dito sa bahay. Sirang utak. Hi, good evening. Robin Magumalo. Shoutout sa'yo. Doon mo lagay. Tapo yan dyan eh. Seryoso yung tao na to ah. Nga umaayos ng ano ah. Sipati mo. Sipati mo. Sipati mo. Yan. Okay na. Sabit mo na. Ayos yung camera. Ayos mo. Yes, Sunny Sen. Inakasot pa. Sorry, wala na. Tingnan na yung ano mo. Pang all around ako. Sana all. Ang Kuya Sunny ko eh. Tirahin mo. Ipasok mo. Ayos! Ayos! Very good. Ayos yan. Ay, itong gumawa. Ayos yan. Ayusin mo ah. Tinatanong mo kami kung ayos ba. Hindi ayos. Bigil ka na. Pwede Magtubig ka doon. ang janitor, karawas, welder, carpenter, uphold, sold, at tubero. Ayos yan. Very good. All around ko pala eh. Ano yung nagay mo? Bulkasel. Ano yung nagay mo rito? Bulkasel. Ay na, sisingutin ko. Wala nang palang laman eh. Nisipat mo na eh. Seryoso tayo ng kuya ko. Bira. Bira, Manoy. Nilada Alban, sinasal at Kuya Robin, nilada out sabi ko. Wala na naman yung tao. Uy. Ano ba pinaglalagay mo? Pintura? Oh! Tumigil na kasi. Tawa ka pa dyan eh. Ano sinabi yung kumain ka na eh. Kita na eh. Welcome lahat po sa Tatay Robin. Shout out sa Tatay Robin. Shout out. Kain. Ay, kain. Inom. Tubig. Isang ganito ako lang Ikaw umuwi. ka naman dyan. Wala. Mahihina ang mga kalaban ko sa inuman. Wala na. Para malaman nyo, wala na yan. Wala na. Wala na. Wala na.
Pa, wala na. Dahil ang mga kainuman ko. Patay tayo dyan. Pag nakainuman ko to si Kuya Sani, ay, nako, bagsak sa akin. Ano na sabi? Mainam at nagamit ko mga na-experience ko noong kabataan ko. Aba, matanda ka na ngayon. Ano? Isa ka na palang senyor. Sani Sino Sen. ako na naman yun? Hindi mo ibalik yan doon? Bagain mo. Sa? Pigain mo. Wala na ng laman. Sani Sen. Pipigain ko na ba? Ay, hindi mapiga, Kuya Sani. Tigas. Huwag na natin bigain. Sino na sa kumangin si Kiria? Bigain mo. Ang buhok ko! Mainam at nagagamit ko ang mga na-experience ko noong kabataan ko. Ibig sabihin, mga ganong banat mong comment ay isa ka ng senior. Tulog ko na nga ito eh. Magandang gabi po, sir. Tulog na rin yung anak mo. Sani Sen. Ay, nag-react si Pe. Mamaya na. Bilit lang. Bilit pa, last bote pa. Ayaw ko na. Baka tayo makita mong nagwawala. Aray ko. Ate Melody, pakisabi kay B-Boy. Hindi ka sa pasokin bukas. Wala siya sa buhay niya. Aray ko. What's up, John? Tinanggalan na cellphone. Diyos ko po. Sabi. Ako mahina sa readers, only to beat, to battle. Oh. Alright. Ayaw ko sagutin si Sagato ko. Baka busy na nga sila. Ayaw ko sagutin si Sagato ko. Baka busy yung dalawa. Ibig sabihin, meron silang pinagkakaabalahan ngayon. Okay. Very good. That's all. Pagbutihan nila. My boys. That's good, my boys. Ang ginagawa mo dyan, Kuya Sani? Ba't hindi nakalubog, Kuya Sani, yung ano niya? Yung PVC. Sa lupa. Nakalabas lang. Hindi masisira din yan. Tulo bukas, maghapon. Hanggang live sa live ko na. Doon ka na. Ang gulo ka na naman. Porket wala ka cellphone. Tulo bukas. Hapon hanggang sa live ko mga 9:30. Ako gising. Para ligtas ako yun sa isa.
nakatali yan sa tubig kasi ilang Para po sa mga kapatid ko at saka po para may pagbahagi ko yung talento ko at ma-inspire po yung bata na gumaya sa akin. nakatali yan sa tubig kasi ilalim ng kubo yan. Nasa ilalim pala ng kubo yan. Ano yung pinapato mo? Grits? Bato? Yung kubo, nakatayo yan. Tubig ng uban. Laki ng parang kai. Ate Melody, thank you po. Ito na lang, last na to. Uy, tulog na. Tapusin ko na to. Hanggang ka na dito. Tulog na tayo. Salamat sa 6 viewers. Shout out. Kung sino man kayo nandyan, shout out sa inyo. Parang yung sa ano nyo, Kuya Sani, yung dingding nyo parang yero. Tama ba? Kuya Sani. Parang yero ata yung ano nyo, kulay blue. Seawall tapos another sa seawall tapos another na parang FG stock ka. Pag United open yung dam dyan, mapupunta sa amin yung kanal. Sa kanal. Okay. That's good. Yero nga yan. Dingding na flat. Kaya pala. Bakit kayo? Ba't diyan kayo nagtayo ng bahay? Kasi malapit sa hindi ko mataas ang tubig, hindi binabaha kayo dyan. Ay, Papa Jab. Shout out. Shout out, Papa Jab. Gandang gabi. Gising pa? Gising na gising. Dag pa yung palo. Mayroong Red Rose. Ang pagana. Nilagyan namin yun sa aking lambat para kung basura din na mapunta sa ilalim ng kubo. Edi ko yung kahoy lang yung yung ilalim nun. Papa Jab, shout out. Tama man. Ito naman dyan. Yung nanak. Ano naman na nasa likod nito, Kuya Sani? O harapan nyo? Yung binubungkal mo yung liminto. Hindi ka lang security guard, isa ka pang tobero boy. Pag baha, di aabot ng kubo yung kasada lang. Wow, ayos pala yan.
Boycol. Yes. Kawayan ang poste. Paikutan sahig kawayan at may 2x2 na coconut. Ah? Hindi mataas yung ano nyo, kawayan nyo. Mataas. Bukas holiday magbawal hibahan. That's good. Vlog lang ng vlog. Papajab. Ayaw, matulog. Ha? Muna yung tingnan niya tatay mo, mamaya pa yan mag-ano. Puro ka na dito. Punta ka na dyan. Bulog na. Yung tapat ng tulay na may yung tapat ng tulay na may mini tulay namin sa kubo. Yan yung bahay namin. Talaga na bato. Maliit yun. Mas maliit sa bahay mo. Hindi kami nagkakasya kung yung taas ng bahay na iba na mas anay na. Ibig sabihin, mas malaki pa ng konti sa amin yung bahay namin. Ay yung iupahan namin. Extra videos! How? Pag sa'yo ba ang luto, super ka nga na. Lasing na yan. Oo, lasing na. Kaya mag-in na ako. Kaya pagkasabi kay Biboy bukas, hindi ako papasok sa live niya. Bye-bye na. Eh, sana yung mag-in na ako. Bye-bye na. Okay. Lasing na ako eh. Sakit na ano ko. Ulo ko. Yung nababasa ko pa yung sinasabi mo rito. Bye-bye na. Kung may ladi pa kasabi kay Biboy, hindi ako papasok sa kanya bukas. Bye-bye. Sunny, thank you po. Ingat ka lagi. Ingat dyan sa trabaho mo. Tulog-tulog din. Mahirap na. Melody, maraming salamat po. Kabus, Grace, thank you. Tulog na ako. Okay. Salamat sa dalawang cellphone ng kabili. Dito ako sa'yo.
Abay. Bukas pa, hindi ako papasok kay Biboy. Bahala siya sa buhay niya. Maraming siya ng viewers. Bye-bye.